guys! Welcome back to my channel. So, I have been struggling fixing my hair this past, actually, tagal na eh. Since when I was in Doha, maybe starting this year, I stopped using hair dryer. So, I bought today here, Remington, in Walmart. It cost me $27 plus tax. And this is something different from a regular blow dryer, because as you can see, the opening over here is kind of different from the regular one. Na-intriga ako kung paano ba to ginagamit kasi something new to me, diba? So yeah, unbox natin ang ating Remington Wet2Style. So here's what's inside. Thank you. Ito. And syempre yung device. Ano siya? Mabigat siya. In fairness. Ano ba ito? Attachments. Apat. They said this one is for slipstream. Para daw pang straight. Or detangling. Para hindi daw magsabit-sabit ang ating buhok. Kung gusto mong medyo wavy ang iyong hair at kulot-kulutan ka, ito. For round brush naman. So, let's try it. Ow. Hindi ba gusto ko i-try? Na-intriga ako dito, so i-try natin ito. Hindi pa marunong. Han! Oh. Help mo naman ako dito, oh. Can you help me here, please? Dali, ikaw mag-blow dryer sa akin. So, guys. Hi ka sa kanila. Sa mga hello fans ko dyan. Charing. Hello. Sinugatan niya po ako kanina. Pinto po yan. Ano ba to? Ikaw nga. Siya po tutulong sa akin. Siya mag-hair dryer sa akin. Can you off the sound? What's that sound? Can I off the sound? When you turn off the sound. What's that ba kasi? Watching. Dun, Han. Sakit. Mas malapit ba dito? Malapit ata dun. No. Saan mo kung ano? I-blower niya. Ay! Isaksak mo muna pala to. Ito yung try ko. Tignan natin kung ano. Ay, effective. Ano daw to eh? Pang straightening. Tignan natin kung talaga straightening na. Ganyan ba yan? Okay lang siya. Okay. Ayan. Kailangan pala ng effort. Dito idadaan yung hair. O, game. Teka lang. Ano mapipindutin mo dyan? Sa low muna tayo, ah. Huwag mo, yan. Ganyan? Huwag ako mag-straight. Okay ba? Hindi naman. Kasi. Ayusin naman. Parang ano siya, nag-automatic feed na. Oh, wait mo. May brush ba, ha? Kunin mo na yung brush ko. Nag-automatic feed na siya. Ito may brush, ha? May tangling yan. Hindi yung brush sa PR. Ito may brush, ha? Back. Ang straightening. Tignan natin kung mag-straighten. Ba siya? Ginawa mo lang akong bruhilda, hindi pa nakakuha straight sa harap.
ganda oh. Ganda ka na. Hindi, alam ko yun, pero yung hair. Oh. Dali na. Ayan, para din naman broadcast. Kasi tumitik, umaano to, diba? Nakikita mo ba? Parang tumitikwas. Ayan, so guys, ito na siya. Thank you sa pa-blower. Blower man. So guys, hanggang dito lang muna. Kayo nang bahala if you're gonna buy it or not. But you can see the difference, diba? Di na siya masyadong na-straight kasi night time na. I'm gonna go to sleep. Bye!